And then next, this is the other players. The Airgun champion na sa nearly the third. Wala ko daog. Oo, champion. Dahil ang second. Dahil, amo ni mga players na defeat ko sila na ano. Amo ni mga may players ni sila guys. Amo na defeat ko ni sila. Number one. Na-defeat ko ni sila. And ayun, nakita ka na guys. Mag-color yellow na da ang t-shirt. Amo na sa ang second. And ayun, ang number 1 is over there kami Papa Kumigo. Welcome to my vlog. Nag-on mo na? Wala mo nag-on? Pati mo yun ka mo ni sa vlog ko no? Wala nag-on? Sa vlog? Dapat ma-rest na sa tupang. Na, ano yaw? Manong! Wala manigahan ko no? Wala manigahan? Tataonig. Nag-on siya. Oh, see, para makasave ko battery, nag-on na, oh. Still recording pero mapatay na siya. Mapatay na siya kay tungod nga para makasave battery. So sigihon mo lang. Just go on and vlogging, ha? Okay guys, ano mo yung mga online vlog ang vlogging guys, sorry lang sila ko ang ambal ko. Ayun nga, madugay-dugay, mag-get kami sa reward amount because I am the cameraman. And you can see the second player sa champion diya. Yo. And ayun, si Manong oh. Wait. Wait, ito tubig Meg. Wait. Wala nga. Wait, that's a okay guys, just forget that part. Okay guys, sorry si Migo diyo. Gakwa siya airgun. And di siya gwapa wo. Ay dao sa lamisa with his blue, with she's blue hat. Nagwapa dan siya. Everyone knows that because girls are gwapa but sometimes fun. Okay guys, so makadto ta diyo kami go diyo. Hey Manong. Oh na, just record, ha? Daka lang dika because the shooter will go here, ha? Okay. You just take this video. Load and make ready. Ready na da? This is the cam. Are you ready? Ready shooters? Are you ready? Now. Ready. Hey pare, yung camera